sa loob ng nipaan. Hindi ko makita ang mga kasinag si Bagwis kung nasaan. Ayun, ayun pala sa itaas ng puno ng niyog, yung niyog na mababa. Kaso lang may maano ang sikat ng araw. Kainin mo na yan. Ayun naman kasi Bagwis. Dala na yung kanyang pagkain. Ayan o. Shoutout pala kay Ernie Sopinya. Good morning po. Birds. Shoutout. Shoutout pala kay Saliyo, watching from Canada. Shoutout pala kay Coin88. Maraming salamat po sa suporta, idol. Good morning. Shoutout pala kay Monet Rodel. Kain na ni Bagwis. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang ang ating live. Ano? Wala ang ating signal. Inabot ng wifi. Wala.